Napakalupit ng boses niya eh. Hindi ko makapaniwala na ganun pala yung boses niya. Marami palang salamat kay Boss Junpel. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. So ayun mga boss, andito ako ngayon. Nakilala ko tong batang to. Anong pangalan mo? Dwight. Ha? Dwight. Dwight? Oh. Apelido? Kusong. Dwight Kusong. So eto mga boss, kasi naririnig ko siya na nagsample ng kanta. Tapos ipaparinig ko sa inyo mga boss yung boses niya, kasi nung narinig ko parang ang sarap kasi pakinggan sa tenga, di ba? Oo. Medyo napakalamig ng tinig niya. Oh. So pwede mo ba kaming sampulan kung yung mga nalaman mo lang na kanta? Sige. Oh. Ano yung unang kakantahin mo? Sa ngalan ng pag-ibig. Oh, sige. Ako'y maghihintay na para bang wala nang palit siyo. Nasaan ka man? Sigaw ng puso parang kahapon lang. Magkasama lang, magkayakap sa ulan. Tanda ko pa nung nakita ang iyong mga mata, at ako'y nabigla nung lumapit at kumapit. Parang isang panaginip, ayaw kong magising, ngunit nasaan ka na? Ako ay mahal mo pa ba? Parang kahapon lang, magkasama lang, magkayakap sa ulan. Yun! Napakalupit ng boses niya. Ano pa yung ano pa yung Iba. nalaman mong kanta? Oh, napakinabukan nga lang yung kanta. Ano pa? Okay, Dwight, ano pa yung nalaman mong kanta? Kabilang buhay. Kabilang buhay. Okay, Dwight, sampulan mo kami ng Kabilang Buhay. Let's go. Ang sige yun na ba? Kung na, kabilang buhay na, kalimutan ko. Sa siyang mga araw, nakasama kita. Puno-puno ng ligaya ang ating pagsasama. Nalambing ang kulit mo ay hindi nakakasawa. Bakit pa dumating ang oras na ito? Stop na ba? Nalimutan ko. Nalimutan mo yun. Ay, sa chorus na lang. Oh, chorus na lang, chorus. Isang pahiwati. Okay, chorus. Parang isang pahiwatig nang magpapaalam ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa ba bayan nang ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Yan! Napakalupit ng boses niya eh. Hindi ko makapaniwala na ganun pala yung boses niya. Dwight, ano yan? Dwight Dwight Anthony Kusong. Kusong. Dwight Anthony Kusong. Ano, abangan mo yung vlog. Abangan mo yung makikita ka sa channel ko ha. What's up mga boss? And ngayon mga boss, andito ako sa simbahan ng Bugu City, ang San Vicente Ferrer. Dito ako sa harap ng simbahan. Ayan. So ito mga boss, dito ako nakilala si Dwight Anthony Kusong, si Dwight Anthony. Ilang taon ka na, Dwight? 12. 12 years old.
So, magbigay ka ng sample ng kanta na ano yun? Ano yung kantahin mo? Sanay din na Oh, lang. sanay di na lang. Okay, sample ka. Mutupog ko. Oh, sige. Sa to intro chord. Ginawa ko naman. Kung masayop ka, chorus na yun ha. Okay. Go. Ginawa ko naman ang lahat. Sumugal kahit alam kong Talo. iginugol ko lahat ng oras sa'yo para maramdaman ko lang na ganon kita kamahal. Ngunit bakit sa'yo ang lahat? Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita nakasama. Sinaktan mo lang ako. Sana'y di na lang kita minahal. Suno, galing. Ang galing mo naman. Okay, ano pa yung kakantahin mo? Go. Mga panahon ang pagkakataon, maibabalik pa ang kahapon. Kaboses na Ay, naputol. Dwight, maraming salamat sa pagbigay mo ng sample sa amin. Paano pag umuwi na kami dun sa Cebu, sa Lapu-Lapu City, hindi mo ba kami mamiss? Mamimiss mo kami? Okay lang yan. Babalik naman kami soon. Baka babalik pa kami. Magkita-kita tayo ulit at hahanapin kita. Ha? Oh. Ano bang gustong sabihin mo sa mga baka meron kang gustong i-shout out? Wala na? Meron. Shout out pala kay Benz, tsaka kay Marken, tsaka kay Saysay, tsaka kay Janjan, yung aking mga kapatid, kay John Rel, si Jamer, tsaka si John Rocky. Yun lang. Ay, marami palang salamat kay Boss John Pel. Yun. So ayun mga boss, narinig nyo yung boses ni Dwight. So masabi ko napakaganda talaga eh. Sana magkaganon din yung boses ko. Ano ba yung sikreto para maging maganda yung boses? Paano mo ba nalaman na marunong ka palang kumanta? Kailan mo? Tinuruan ako ni Ayan Dib. Sino yung Ayan Dib? Taga, kuhan mo siya? Taga Odlot, Taga-Odlot. Igon sa man mo? Migo. Kaibigan mo. Yun. Sana magkaganon din yung boses ko. Kailan pa kaya? Okay, so bye-bye ka na. Bye-bye. So ayun mga boss, nakita niyo yung video ng batang yon at napakagaling niya kumanta. Siya nga pala si Dwight Anthony Kusong. Ayan, nakilala ko siya doon kasi nung una mga boss, nagtatanong po kasi sila na nung pagdating namin sa Bugo, sinabihan niya ako na, ay meron pala kayong kanta sa YouTube. Narinig kasi nila yung kanta kong Marikit Bisaya version at yung mga kanta namin, mga compose namin kanta. Tapos sabi niya na mag-sample ka daw ng kanta. Tapos kumanta ako na saglit. Tapos sinabihan ko sa kanila na hindi naman talaga maganda yung boses ko. Medyo nag-rap lang ako. Sabi ko sa kanila. Tapos sabi nung bata na si Dwight, sabi niya na Kuya, marunong ako kumanta. Tapos sinabihan ko na mag-sample ka nga. Tapos yun, nag-sample siya. Hindi ako makapaniwala kasi napakaganda ng boses niya mga boss. Ang sarap pakinggan. Tapos yun, napag-isipan ko mga boss na i-video ko siya. Para naman makita nyo kung gaano talaga kagaling at kaganda ng boses niya mga boss. And yun mga boss, at salamat sa panonood ng simpleng vlog na to mga boss. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Atea Katikesta, Angeline Barillano, Bona del Rosario, Jinil Orante, Kimberly Tumulva, Cassandra Castro, J. Ann's Vlog, Generous Domingo, at ang pinakahuli, si Zion Official. Okay mga boss, so bago po natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, ulitin ko, pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, agad dito na lang, and see you in my next vlog. Bye-bye!
watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.